At dyan sa nagkagaw kauyab ko ah. Iya, natin. Ano tila na? Laway ka, uyab mo na, tirawan ko na. Ngayon, babay. Mika mo sa bawan. Chat out din sa aking mahal sa nagbasket ko lang. Me! Ari ako na bisa. Yeah. Pero itong ginagawa mga video sa kanila. Ayun guys, oh. Uuwi na kami. Yan. Oh. Oh, mukha nila, oh. Puro pagod na, oh. Ay, ito pa, oh. Ayun. Cameraman natin. Ayan. Ang taas dito. Ayan, pinark ko muna yung yung sasakyan ko. Balikan ko na lang mamaya. Kasi hahatid ko muna sila. Ayan, doon na tayo. Ang ganda dito, guys. Tayo, kailan na tayo. Yan. Kaya takaw mo ba eh? Ayan guys, may nagbabasketball, oh. Ayan, oh. Ang ganda ng dito guys. May gloves sa lahat din guys, oh. Try ko guys, umakatira ako dito. Yan. Try ko lang guys kung makakasali ako dito. Yan. Ayan. Try ko nga mag-shot, pre. Try ko mag-shot, pwede? Guys, ayan. Try ko lang. Ayan. Hindi ko alam kung paano guys kita niyo. Oh, malaki yan. Lalo din yung lugar, no? Wow! At dyan sa nagkagaw kauyab ko ah. Iya, natin. Ano tila na? Laway ka, uyab mo na, tirawan ko na. Ngayon, babay. Mika mo sa bawan. Ano, record? Chat out din sa aking namahal na saktan. Nagbasket ko lang. Tara.
Ano guys, ano? Maraming salamat sa sa mga taong ito kasi welcome nila tayo guys. Ayun, welcome nila tayo. Tinaray ko lang mag-basketball pero ano. Meg, di ka Meg. Uwi na. Ta, di ka ta. Okay lang. Yo, got ba? Ayan. Yay, let's go! Yes, nag-stop na tayo kasi uwi na tayo.